Mahal, this is your lesson 1. I will teach you kung paano buksan yung makina ng motor na hindi ka gagamit ng push start, okay? From the start, ano yung alam mo? Dali. Okay. Pasok. Then, okay na. Yung switch, pinutin mo. Yung kill switch, yan. Tapos, Ibaba. tatapakan mo. Yan. Ba yung tatapa? O yan yung tatapakan mo. Dali. Start mo na. Hindi. Sakto lang. Saktong pihit lang. Huwag todong pihit. Huwag pa yung sipa. Huwag mo itataas yung paa mo. Tuturo ko sa'yo. Halika. Napipil mo na yung pagsipa dyan, di ba? Mahal. Pinahirapan na kita, di ba? Actually, kahit anong gawin mo sipa dyan, hindi aandar yan. Sipa na. Ayun o. Konti na lang. Wala na. Sayang. Magpapakain ka mamaya ng lechon eh. Pa. Wow. Ay ko. Papagalitan na tayo ng guard dito. Para na. O yun lang naman. Alamin mo lang kung paano yung flow ng pagsipa ng motor. Tagal din nun O, tuturuan naman kita paano magpaandar ng motor. Ayok. Sa susunod na. Ito muna, lesson 1 kung paano mag-start ng motor. Pero sa susunod, tuturuan kita paano magpaandar ng motor. Paano na patakbuhin to. Okay? Okay, next episode.